Jewel's POV. Dad, di naman na kailangan. Di naman ako obligasyon ni Anton. Pakukumbinsin ni Jewel sa ama nito. Kahapon kasi sa mansyon siya nito umuwi sa sobrang sakit ng damdamin niya. Naikwento niyang nangyari dito maging ang paghingi niya ng tulong kay Anton. At ngayon naman basta na lang siya nitong niyaya sa kumpanya ni Anton. Look at him now. He is beyond successful. Noon allergic yan sa salitang kumpanya. Komento ng ama habang naghihintay sila sa opisina ng lalaki. Himala nga nagpatayo to ng kumpanya gayong puro dagat ang hiling nito. This only means he did not love you at all. Kung mahal ka talaga niyan dati, siya mismo magkukusang tumulong sa kumpanya noon pa. Mahina ngunit gigil na bigkas ng kanyang ama. Ayaw na nga niya magbalik tanaw pero pinipilit talaga nitong hindi siya mahal ni Anton. I know dad, laba sa ilong na sagot niya. Natatandaan pa naman niya ang pagsabi sa kanya ni Anton ng I love you. Maging paglaban ito sa sariling lolo para sa kanya. Siya tong mahina ang loob at di man lang to na ipaglaban. Isusuka ka talaga ni Dante Montero lalo pat lugi ng kumpanya. Biglang lumungkot ang boses nito. Napaharap siya rito at balak sana i-comfort ang ito. Kaya lang bumukas na ang pinto. Niluwa doon si Anton na napaka-formal ng tingin sa kanila. Maayos ang suot nitong suit pero tingin niya, masama ang pakiramdam nito lalo pat medyo namumutla ito. I don't expect to see you here, Mr. Melvin Carillo. Seryosong bungad nito bago agad na nagtungo sa kanyang swivel chair. Napatikwas ang kilay ng kanyang ama. Mukhang layabangan ito. I don't expect to see myself here as well, Montero. Maanghang nasagot ng ama niya. Nasapon niya ang noo. Eto na nga bang iniiwasan ni Jewel. Pakiramdam niya magsasabong ang dalawa lalo na tumalim ang titig ng ama sa kanya. Do you really think I have no idea of your plans? Galit muli nitong singhal kay Anton. Kita niyang napakarap ang lalaki at pumirmi rin ang labi nito. Di niya mapigilan ang daddy niya nang tumayo ito at maningkit ang mga mata kay Anton. I don't have plans. Di na ituloy ni Anton ang sinasabi nang hampasin ang daddy niya ang mesa nito. You should have. Ikaw mismo nag-alok ng tulong sa anak ko. Ngayon hindi mo kayang panindigan? Hinayaan mo siyang mapahiya sa harap ng lolo mo. Nahunot ang noo ni Anton. It's my grandfather. Hindi ko siya pwedeng kontrahin. Ngumisi ang daddy niya kaya't mahina siyang napamura. Mukhang ayaw niyang iniisip nito. Talaga ba, Anton? Di mo kayang sumanglungat sa kanya? Nabahag na ba yung buntot mo? Bakit ka lumalapit kay Jewel ngayong bagsak ang kumpanya namin kung hindi mo naman kaya? Muntik nang mapatalon si Anton at sumulyap sa kanya. Di naman naiinis ang tingin nito pero tumayo pa rin siya para pigilan na ang daddy niya. Dad, that's enough. Hindi niya ako responsibilidad. Humanap na lang tayo ng ibang tutulong. Maingat niyang bulong. Umiling ang daddy niya. The moment he came near you, you were already his responsibility, anak. Napangiwi siya sa sinabi nito. Akala niya kasi kanina papagalitan lang nito si Anton dahil napahiya siya. Pero bakit pakiramdam niya iba na ang pinunta nila? What exactly do you want to happen, Mr. Carillo? Mahinahon ang tanong ni Anton. Mukha na tong kalmado at hindi takot. Diretso na rin ang tingin nito sa daddy niya. You know that the company is for Jewel, right? Ali ng daddy niya. Tahimik na tumango ang lalaki. And you know it's sinking, right? Muli tong tumango. Siya naman nagsasalubong ng kilay. Di alam kung saan pupunta sa sinasabi ng daddy niya. Uminga na malalim ang ama niya bago nagsalita. Anton, I want you to train Jewel. Train her until she can manage your company well. Ikaw na rin mismo nag-offer na po pwede mo siyang tulungan. Lubusin mo na. But remember one thing. I don't want her running back to me, crying. Madiing bulong nito sa dulo. Napanga si Jewel. Agad na napakapit sa daddy niya. Dad, bakit mo naman ako sinuko? Tinapik nito ang balikat niya. I'm giving you the freedom to do what you want while taking care of the company. I want you to be happy. Mahinang bulong nito. Napangiti siya bigla ng mabait. But it's too late, Dad. I know, anak, but not too late to fix it. Nangilid ang luha niya. Gusto ba talaga nitong magkabalikan sila ni Anton? Paano pa siya babalik kung may lalaking handa naman siyang pakasalan? Di siya makapagsalita at natatakot na bumagsak ang luha niya. If you still want him, then go for him. Muling bulong nito. But he is married. Gusto sana niyang sabihin, ngunit tipid na lang siyang umiti. Hindi naman na siya masama para manira ng relasyon. Nagigilty na nga siya na nagkakasala siya kay Floyd. Start teaching her today, then do not forget to send her to her condo tonight. Hindi ko kasi alam kung saan ang condo niya eh. Ikaw na maghatid, Anton. Tinapik pa ng ama niya ang balikat ni Anton.
Nanlaki ang mata niya at napahawak sa braso ng daddy niya. Seriously, dad? Pagkakatiwala mo ako sa kanya? Isn't that what you want, iha? Muling umawang ang mga labi niya. Di siya makakontra kahit patutol ang utak niya. Nakaalis na nga ang daddy niya, hindi pa niya nasabi na ayaw niya kay Anton. Sit here, miss. Let's start. Formal na bigkas ni Anton. Umirap siya, ngunit muling umupo sa harap ng mesa nito. Not there, but here. Tinuro nito ang kandungan kaya nahigit niya ang hininga. Alam niya ang tumatakbo sa isipan nito kaya umiling siya. Not now, Anto. You're thinking too much, Missy. Pinapaupo lang kita dito. Nakangising bigkas nito. Mariin niya itong tinitigan. Tumikwas ang kilay ng lalaki na tila hinahamon siya. Wala na siyang nagawa at baliwalang lumapit dito. Muntik na siyang mapasigaw nang hapitin nito ang bewang niya at iupo siya sa kandungan nito. Sobrang lapit nito at ramdam niya rin sa batok niya ang mainit nitong paghinga. We lost almost all of our investors. We should make a proposal to get them back. Bulong ni Anton na halos dumampi na ang labi sa balat niya. Naparunok siya at baliwalang nagbuklat ng folder doon. Ikaw naman ang masusunod. Makikinig lamang ako. I should teach you, right? Napapikit siya matapos maramdaman ang mainit nitong palad sa hita niya. Anton, turuan mo ako. Hindi paglalaroan? Madiing paalala niya. Yeah? This is part of the lesson. Paos nitong bulong bago humagkan sa batok niya. Dumiin ang hawak niya sa folder. Gusto niyang tumayo at iwan to, ngunit agad umikot ang braso nito sa bewang niya. We agreed with this kind of situation. Di nito na ituloy ang sasabihin nang tumunog ang cellphone ni Jewel. Agad niyang hinanap sa bag iyon ngunit napatigil matapos makita na si Floyd ang tumatawag. Nagdalawang isip siya kung sasagutin niya ba, lalo pa't kita niya ang refleksyon ng matalim na tingin ni Anton sa screen ng cellphone. Answer that for today, but I want your whole night tomorrow. May inis sa boses nito. Huh? What do you mean? Hinarap niya ito at kinabahan siya matapos makitang mariin pa rin ang titig nito. Tomorrow night is our schedule for our dirty secret, Missy. Don't forget. Sa kabilang banda. Buong araw siyang tinuruan ni Anton. Kinabukasan naman ilang meetings din ang dinalohan nila maghapon. Lahat yon medyo nakaka-frustrate lalo pat ayaw na talaga ng ilang investors. May stress siguro siya ng sobra kung di nila napapayag ang huling investors. Dahil doon, nakangiti pa naman siyang nakauwi. Mommy, you became so busy. Ani Jasmine na agad yumakap sa bewang niya nang makatuloy siya sa kondo. I'm sorry, baby. I'm helping your grandfather. After this problem is solved, we can go on a vacation, alright? Napalabi ito pero tumango rin. Am I being a burden to you, Mommy? Napawang ang labi niya sa tanong nito. Nagkatinginan pa sila ni Yaya Melly dahil doon. Ma'am, kahapon pa yun ganyan. Sabi ko mahal mo siya na sobra kahit huwag niyang isipin yun. Kwento ni Yaya Melly. Napatango siya, lumuhod at pinantayan ang tangkad ni Jasmine. Baby, nope, you're not. You're my happiness and strength, remember that? But Mommy, someone told me that you might not love me since I am not your daughter. Who told you that? Nagsalubong ang kilay niya. That is not true and never say that. You are my daughter no matter what. Napatitig ang bata nang matagal sa kanya. Nagkausap ang mga asul nitong mga mata. Parang gusto tuloy niyang magalit sa nakausap nito. Ang bata pa ni Jasmine para sabihin ng mga yon. But you love Uncle Floyd more than me? Nangihinang tanong pa ni Jasmine. Napapikit siya na mariin at huminga na malalim bago hinawakan sa balikat sa Jasmine. Baby, your Uncle Floyd is my partner. I love you both. Someday he will be your father. Hmm? Do not get jealous of him. Napaiwas din to ng tingin sa kanya. Pagkaraay napayoko. But he's hurting ma- Pareho silang natigilan nang tumunog ang cellphone niya. We'll talk later, baby, ha? Huh? I just need to answer this call. Sirenya san siya ni Yaya Melly na tumalima at agad nang kung kinuha ni Jasmine. Napabuntong hininga siya at tamad na sinagot ang tawag. What, Anton? Gabi na at malamang, wala nang meeting ngayon. Sarkasikong bungad niya. Sandaling tumahimik ang nasa kabilang linya na kinakunot ng noon niya. We will be meeting Goeco Montaner tomorrow. Get the files here in my condo. Di ba pwedeng bukas na lang ng umaga ko kukunin? Nagtatampo ang anak ko at kailangan ko pang suyuin. May nakalimutan kayata, Missy? Madiing putol nito sa sinasabi niya.
Ano namang nakalimutan niya? Muli siyang bumuntong hininga. Bukas na lang natin pag-usapan. Maliligo na ako at matutulog. I need you. Mabigat at paos na bigkas ni Anton kaya natigilan siya. Tama ba ang narinig niya? What do you mean? Kinakabahang tanong niya. Dinig niya ang mabigat na paghinga ni Anton. I need you in my bed. Nakalimutan mo yata ang sinabi ko kahapon. Napapikit siya na mariin at napahilot sa kanyang sentido. Kailangan ko ring bigyan ng oras sa Jasmine at maliligo pa ako, Anton. Fine, I will give you time. Patulogin mo na. Hurry up o ako mismong pupunta dyan. Madiing banta nito bago pinutol ang tawag. Napamaang siya at di makapaniwala. Peste talaga. Kainis. Maktol niya. Ganun pa siya kagaling para pagbantaan pa ni Anton. Wala man lang tong takot na mahuli ng asawa nito. Napapailing siya habang naliligo. Ganun pa rin kasi ang nasa isip niya. Sa totoo lang nakakatakot ang setup nila. Pakiramdam niya kapag nahuli sila ay masisira ang buhay niya. Heist. Nawala siya sa focus at pati ang pagpapatulog kay Jasmine ay nawala na sa isipan niya. Nang makapag-ayos siya ng pantulog na ternong pansama, kinatok niya na lang si Yaya Melly. Tawagan niyo po ako kapag hinanap ako ni Jasmine? Sana nga ay agad siyang hanapin ni Jasmine para makawala siya kay Anton. Nang tumango si Yaya Melly, agad na siyang umalis. Dumagundong ang puso niya pero salungat sa kilite ng puso niya. Napalabituloy siya. At tahimik na pinagalitan ng sarili. Huwag mong sabihin gusto mo naman talaga, Jewel. Sitan niya sa sarili gamit ang tono ni Nina. Nababaliw na yata siya. Soktong nasa tapat ng pinto ng kondo ni Anton ay agad yon bumukas. Natulala siya matapos makitang bagong ligo rin to at nakatapis pa ng tuwalya. Nabungaran pa niya ang abs nito. Umiwas siya ng tingin sa takot na baka mahaplos sa mga iyon. Fully covered, pajamas, seriously, puna pa ng lalaki. Di niya na yun pinansin at kagad siyang tumuloy sa loob. Para hindi ako sexy sa paningin mo. Bakit di na lang kasi ang asawa mong iyain mo? Matara niyang bigkas dito. Di naman sumagot ang lalaki kaya tuloy-tuloy siya sa kwarto nito. Hurry up! Tapusin na natin agad para makauwi na ako. Nilapag niya ang cellphone sa bedside table at agad niya ring tinanggal ang suot na pajama shirt at pants. Para siyang nagmamadali. Kinakaban kasi siya at sana tumawag na agad si Yaya Melly. Sakto pagkatanggal niya sa suot niyang brassiere ay naramdaman niya ang paglapat ng kabuuan ni Anton sa likod niya. Napasinga pa siya na umikot sa tiyan niya ang matipuno nitong braso. Wala ang tuwala na nakatapis dito kanina. Not so fast, Missy. We have the whole night. Pinigilan niyang sigawan to lalapat marahang naglalakbay ang palad nito sa mismong tiyan niya. Isang beses lang, Anton, hindi magdamag. Pagdidiin niya, baka umiyak ang anak ko. Muli niyang nahigit ang hininga matapos na maglakbay ang palad ni Anton sa may bandang ibaba niya. I don't care, Missy. Sinabi ko naman sa iyo sa akin ng buong gabi mo ngayon. Mariing bulong nito. Peste ka. Umuwi ka sa asawa mo pagkatapos ito kung gusto mo pa. Naiinis niyang bigkas ngunit napaawang ang labi niya sa bawat paggalaw ng kamay nito. To my wife, I think she's loving the setup. Paos nitong bulong. Babae rin ako, Anton. Malamang na nasasaktan din yun. Dumiin ang kapit niya sa braso ni Anton matapos maramdaman ang pag-atake nito sa kanya. Naisandal niya ang mukha sa braso nito at mabigat na huminga. Na malapit nang matapos sa Jewel, biglang nagring ang kanyang cellphone. Wait! Pigil niya kay Anton. Tumigil naman to pero mariin ang titig sa kanya. Taranta niya pa rin hinagilap ang cellphone sa pag-aakala na si Yaya Melly ang tumatawag. Naparunok siya matapos makitang si Floyd iyon. Answer him. Malamig na utos ni Anton. Sinulya pa niya to at kita niya ang galit doon. Sasagutin ko kahit ngayong magkasapi tayo? Answer him? O akong sasagot sa tawag niya? Binugso siya ng kaba. Nanginig ang kamay at di malaman kung sasagutin nga ba ang tawag. Answer it and put it on loudspeaker. Madiing utos nito. Pikit mata niyang sinagot ang tawag ngunit napaliyad din siya sa malalim na galaw ni Anton. Alam na alam niyang galit ito. Hey babe, I'll be going back there soon. Ani Floyd mula sa kabilang linya. Really? Oh my, I mean, that's good news. Kandautal na sagot niya. Yes, we can do the wedding ceremony there. Sounds good? Napaawang ang labi niya at di makasagot nang dumoble ang galaw ni Anton. Di pa rin magandang nakikita niya ang matalim nitong titig habang gumagalaw sa harapan niya.
Sure. Tinikom niya ang bibig sa di maayos na sagot. Are you alright, Jewel? Nag-aaralang ang tanong ni Floyd. I'm okay. Oh, not feeling well. Mabigat niyang sagot. You're breathing heavily. Are you sick? Kinagat niyang mariin ang labi at di makasagot sa takot na mahabang sigaw ang lumabas doon. Naramdaman niya rin malapit na siya. Oh my! Malakas na bigkas ni Anton na kinalaki ng mata niya. Who's that, Jewel? L? Is that a man's voice? Galit na tura ni Floyd. Agad niyang tinakpan ang bibig ni Anton ang akma itong sasagot. Tumalim ang titig nito at mas nilaliman ang galaw kaya't napapikit siyang lalo. No, the guard. Don't lie to me, Jewel. Napaawang ang labi niya at napamulat. Matapos kuhain ni Anton ang cellphone sa kamay niya at itapon yon sa sahig. Don't marry him. You're not allowed to do this with him. Galit nitong bigkas. Pumikit siya ng mariin matapos maramdamang sabay silang nakarating ng sukdulan. Pareho silang napagod, lalo na si Anton, nang nilagay nito ang mukha sa balikat niya. Sino ka para utusan ako? Boyfriend ko siya. Pakakasalan ko siya. Dumiin ang hawak nito sa bewang niya at halos idiin din ang labi sa balikat niya. I am not gonna let that happen, Jewel. Gagawin mo ang bagay na to sa akin at hindi sa kanya o sa iba. You're mine from the very start, Abel. Akin lang. Nababaliw ka na, Anton. No, I am not. We're still married. And you're still my wife, Aber. Madiin itong bigkas dahilan upang mapasinghap siya. Ano bang pinagsasabi mo, Anton? Paanong kasal pa tayo? Kanina niya pa ito kinukulit, ngunit ayaw na nitong sumagot. Pilit siya nitong pinapatulog. Para naman siya makakatulog kung ganoon ang sinabi nito kanina. Just sleep well. Ano ba, Anton? Tingin mo ba makakatulog ako ngayon? Hinila niya ang buong kumot para ibalot sa katawan niya. Wala na siyang pakialam kahit pumangisay siya sa lamig ng aircon. Hindi ako nakikipagbiroan, Anton. Dino-joke tayo mo ba ako? Just don't marry that Floyd guy. Gusto niyang maiyak bigla. Sayang lang ang pag-alis niya at pagpaparaya kung kasal pa rin naman pala siya kay Anton. Floyd is my fiancé. Pakakasalan ko siya no matter what. Pagdidiin niya. Bigla itong humarap sa kanya at kitang-kita niya ang gigil sa panga nito at bigla na lang hinawakan ang braso niya. I am still your husband, Aber. Don't call me that, Anton. Hiwalay na tayo. Dapat pinroseso mong annulment papers natin. May pirma naman ako ron. Bahagya siyang hiningal sa mga sinabi niya. Marin pa rin ang hawak ni Anton kahit napilit niyang binabawi ang braso mula dito. At bakit ko naman gagawin yon? Do you really think that I will let you go so easily? Nah, Missy. I will only get married once and that's final. Kahit pa magprotesta ka dyan o magwala, hindi kita hihiwalayan. Madiing bigkas nito bago siya bitiwan. Nanghina siya at napayoko. Tumayo naman to at walang pakialam kahit wala itong kahit anong takip sa katawan na maglakad sa loob ng kondo. Hiwalayan na dapat tayo. Hindi na dapat tayo kasal, Anton. Mahinang bigkas niya pero alam niyang narinig nito. Hindi lang ikaw may karapatang magdesisyon sa hiwalayan. If I want you to stay, you will stay here with me. Tinikom niya ang mga labi. Paano naman si Floyd kung hindi sila maghihiwalay ni Anton? Let us get an annulment. Hindi pwedeng ganito. Uuwi si Floyd at magpapakasal kami. Hindi niya pwedeng malaman na kasal pa tayo. Pagmamakaawa niya rito. You are torturing me, Jewel. Wala sa loob na bigkas nito. Umiwas siya ng tingin. I have a new life, Anton. May anak na ako. She's not your daughter. Don't fool me. Nagsalubong ang kilay niya at muli itong nilingon. Anak ko pa rin siya. Ako ng legal guardian at mommy niya. Kaagad tong namewang sa harapan niya. Iniiwasan niya talagang tumingin sa ibaba nito. Mahirap na baka matuklaw siya. Fine, I can be her father. Floyd will be her father? Madiing sagot niya. Mag-iihiwalay tayo. Magfa-file ka ng annulment at pareho tayong pipirma, Anton. Natahimik to sa sinabi niya. You want annulment? Malamig nitong tanong. Agad siyang tumango. Ayaw na niya na masalimuot na buhay. Gusto niya ng tahimik na buhay kasama si Floyd. Fine. Ipapawalang bisa natin ang kasal natin pero sabihin mo dyan sa Floyd mo kung anong ginawa mo dito sa bansa. Sabihin mo rin sa kanya mag-asawa pa rin tayong dalawa. Mahina ngunit may bagsik na utos nito. Ano? Hindi ko gagawin yan. You will tell him that, Aber? Tingnan natin kung pakasalan ka pa niya. Kung hindi mo sasabihin, I will tell him myself, right in front of his face, na nagsasalo tayo habang wala siya. Di siya nakapagtimpi at agad bumaba sa kama para sampanin ito.
Pumaling sa kabila ang mukha ni Anton habang siya'y nanginginig sa galit. Sino ba nag-offer nito? You left me no choice, Anton. Kung di lang nagka-problema ang kumpanya ng daddy ko at kung may ibang tutulong lang, hindi ako lalapit sa'yo. Tingin mo ba talagang papatulan pa kita? Exactly. You won't, Jewel. Ako na ang gumawa ng paraan para lumapit ka. Ano? Huminga to na malalim pero alam niyang galit din to base sa boses nito. Nothing. Hindi mo pa rin pakakasalan yung lalaking yan hanggat hindi mo sinasabi sa kanya ang totoo. I can't believe you, Anton. Pakawalan mo na lang ako. Muntik siyang mawala ng balanse sa panghihina, ngunit ito mismo ang sumalo sa bewang niya. Sinusubukan niyang alisin ang yakap nito sa bewang niya, ngunit hindi niya magawa. Galit ka sa akin, kaya pakawalan mo na lang ako, Anton. Mahina siyang suminghap sa bigat ng puso niya at nananakit na rin ang lalamunan niya. Yes, I am furious, but I can't let you go that easily. Mabigat nitong bulong. Parehas lang naman tayong masasaktan. No, you're wrong. This time I will not be hurt. Ikaw lang masasaktan? Pagdidiing bulong ni Anton. Nangilid ang luha niya. Talagang galit ito sa kanya. Kaya nga dapat hiwalayin mo na lang ako. Do you really think I will let you go now? Umiling to at tumaplo sa tiyan niya. No way, Missy. Not now that you might be pregnant with my child. Matalim nitong bulong. Take a rest. Walang matutupad sa gusto mo. Walang maghihiwalay. May aber? Naparunok siya sa klase ng pagtawag nito. Wala rin siyang nagawa at hinayaan na lang na muli siya nitong ihiga sa kama. Kahit pa nagsusumiksik ang inis sa puso niya, di pa rin niya namalayan ang pagtulog.